Maraming salamat po sa labos niyo pong titiwala sa channel natin. Sa mga bagong subscribers po. Maraming salamat po sa inyo sa pagtulong niyo po sa amin. Salamat po. Sa mga silent viewers naman po, kung napadaan po kayo sa channel natin, paki-subscribe sa rin po, mag-like, share, comment, then pinutin po ang notification bell para updated po kayo sa mga bagong video. Gusto po kami nagpapasalamat sa inyo. Maraming salamat po. Sana all. Paano masabi? Guys, yung paborito po namin puntahan doon sa park, yung lagi po ng dinadyaginan. Ayun o, ito po yung twist niya. Hey, kadali, hi! Hi! A few moments later. Bagong araw na naman po sa inyo, sa ating lahat. Guys, meron po tayo ditong palit chicken at kanin at ketchup. Ito po guys yung drinks niya. Warm water. Wala akong warm water. Ito po yung drinks niya guys. Malamig na tubig galing po sa refrigerator. Yan po yung drinks niya. Meron po siyang isang drinks na kanina, yung ito po, yung Coca-Cola. Inubos niya na, kaya ito na po yung drinks niya ngayon, yung tubig na malamig. Yeah? Guys, bago po tayo magmukbang, mag-pray muna tayo, mag-pray. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Lord, maraming salamat po sa lahat po ng biyaya, sa lahat po ng pagsubok, sa araw-araw, sa aming po ng buhay. Maraming salamat po sa lahat po ng pagmamahal, sa mga subscribers, sa mga silent viewers. Maraming salamat po. Sana dumami pa po lahat po umunlad na umangat po lahat. Maraming salamat po, Lord. In the name Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Guys, baka na. Guys, pakainin ko na po yung anak ko. Unang subo po para sa inyo. Ito guys yung ano niya sa kalalaro guys. Sa kanilang. Uy, ito na yung paborito mong balat. Balat! Opo, lagyan natin ketchup. Wag na. Guys, ayaw nyo po muna sa ngayon ng ketchup. Siguro gusto ko niya tikman ng walang ketchup. Yun. Kain po. Ay. Ito po guys yung toys niya, yung puzzle drawer to, sabi niya. Dito pa. Dalawa. Maraming salamat po sa labos niyo pong titiwala sa channel natin. Sa mga bagong subscribers po. Maraming salamat po sa inyo sa pagtulong niyo po sa amin. Salamat po. Sa mga silent viewers naman po, kung napadaan po kayo sa channel natin, paki-subscribe sa rin po, mag-like, share, comment, then pinutin po ang notification bell para updated po kayo sa mga bagong video. Gusto po kami nagpapasalamat sa inyo. Maraming salamat po. Sana all. Paano masabi?
Guys, yung paborito po namin puntahan doon sa park, yung langit po ng ginadyaginan. Ayun o. Tapos po yung twist niya. Hey, kadali, hi! Hi! Nagaya ka. Opo, hi po mga idol. Ito na po yung paborito niyang fried chicken. Sinabi ko po sa kanya na mag ano tayo ng fried chicken magluto. Yan pong gustong gusto niya. Yung misis ko po, maaga po umalis. Maaga rin po ako nakapagluto ng baon niya. Nagsaing na rin po ako. Malinggi. Nagtupi na rin po ako ng mga pinaghigaan nila. Guys, wala rin po ako masabi sa misis ko. Sobrang bait po. Talaga napakasipag din po. Oh, yun. Sakit. Sakit na po guys kasi yung ano niya sa lalaro niya. Dito ako, lupo ako. Opo. Sabi mo hi. Hi. Hi po. Ay mga idol. Ay, ballpen. Ballpen po. Ito pabalin ko correct. Yun. Baka muna guys yung drinks niya baka matapon. Galing. Galing yan. Napaka-bibo po talaga ng anak ko. Tsaka napakasipag din po mag-aral. Kaya ako po yung nagpupursihin mag sa kanya mag-attend sa school. Tsaka po nakakatawa gawa nung marami po siya laging star. Napakasipag po. Ganun pa man, napaka-swerte rin po ako kasi napakatalingan po ng anak ko. Napakagaling po siya mag-English yan. Ay! po. Naglalambing guys. Mga idol, naglalambing po yung anak ko. Cute. Yan. Dami yung mga sulat. Yan ang pumunawis ng tubig. Nakuha ko na po ako. Kain po tayo. Sa mga subscribers po na nagpapa-shoutout, maraming salamat po sa inyo. Shoutout po mga bagong subscribers. Ingat po kayo and God bless. Mga idol ko po kayo. Sana Paborito ko red. matulungan niyo po ako sa mga Paborito ko red. Red. guys tubig. Baba ko lang po, baka mahulog. Shoutout po. Shoutout po sa mga bagong subscribers. Maraming salamat po sa pag-subscribe. Sa fully support nyo. Maraming salamat po. Si nanay ko. Saludo po ako sa inyo. Maraming po salamat sa labos ng pagtitiwala. Daddy. Yun lang pong napakasarap sa piling na tinutulungan ka rin po ng kapwa mo mga sumusuport. Sana all. Wow naman! Wow! Wow! Maraming salamat po. Napunta ako doon kinanay pa. Nanay. Opo. Ang sabi nanay? Nay, hingi mo ko chicken. Kasi minsan po dun sa magulang ko sa nanay tatay ko, nagluluto rin po sila minsan ng fried chicken. Wala daan yan. Yung po ang sabi niya na, Papa, magluto tayo fried chicken yun. Nagluto ako po siya. Wala daan yan dito. Opo, ayusin po natin mamaya. Ang daanan po daw guys, pinapaano ng anak ko. Wala Ayusin yan natin. Wala yan daanan.
po yung banding namin ngayon ng anak ko kasi wala po yata silang pasok. Gawa nung yung nga po yung nangyari sa sa mga nagbabiyahe. Kaya wala po siguro silang pasok. Nabito kasi natasakit ako sa likod ko pa. Mupo ako. Alam mo po ako, down ako, hahawak ako. Hawak ka. Upo dito. Maraming salamat po. Yay! Hi, guy. Hi. Hi po mga idol. Kain po. Maraming salamat po. Sa mga silent viewers po na napadaan po dyan sa channel natin, Dapo. pakisubscribe sa rin po. Alam niyo yung dapo? Basa ako. Saan po? Meron po siyang pinapa-explain sa akin. Ayun. Yo, kunin mo dito, kunin mo. Pakita natin sa mga idol natin. Guys, yung yan po, yung binabasa niya lagi na sa alphabetical. Dito. Pakita mo, pakita. Dito, pakita natin. So guys, dito po. Dito. Ito po yung pinapabasa ko sa kanya. Ito po yung mga Nabigyan ako dun si Teacher G. yung pinapabasa po lagi ng teacher nila. Ay, shoutout po pala kay teacher. Teacher, maraming salamat po sa pag-advisor mo sa mga estudyante, sa anak ko, at sa mga classmate niya. Maraming salamat po, teacher. Shoutout po. Basa. Galing. Dito, para makita ng mga idol. Tingin. Basa. Ang galing. Galing talaga. Kabila. Yes, sige po. Pasensya na kayo guys kasi hinaman niya po ng lesson niya. Yan po lagi yung pinapabasa kanya para pagdating sa mga nasa ulabi niya po. Meron pa po dito sa likod. Pakita mo sa likod na, pakita mo sa kanila. Ayun. Marami pa pong babasahin sa Nabigyan ako doon sa teacher ko. teacher. Uy, cute talaga ng minute. Ayan, magbabay na. Bye-bye! Babay na po. Next video na lang po ulit. Maraming salamat po. Maraming salamat po sa pagtitiwala. Ingat po kayo and God bless. Salamat po. Babay na. Bye! Bye! Paalam po. Ang galing! Hindi totoo yan. Bola lang yan. Paano masabi?